Hi guys! Welcome back to my channel. So for today, we'll be making beef caldereta. But wait, this is not your ordinary beef caldereta recipe. Come and fly away with me. Come and fly away with me. But before we begin, if you're not subscribed yet to my channel, please do so by clicking the button down below. And don't forget to hit on the notification bell as well so you can be updated on when I will upload a new video. So, without further ado, let's begin cooking. So, to begin with, papakuluan muna natin yung beef natin. Medyo frozen pa kasi siya. Konti lang to about mga ano lang siguro to. Wala pa yatang kalahating kilo. Kasi good for 2 lang naman yung gagawin natin. Ang sikreto dyan, dadamihan natin yung ibang recados natin. Anyway, so pakuluin muna natin to. Kailangan palambutin natin. Hindi naman ganun katagal to mapapalambot kasi ano lang to, puro laman lang to. Wala siyang buto. So, mas maganda, mas madali. So, kahit wala kayong pressure cooker, as long as may kaldero ka, syempre, may casserole or saucepan to. Saucepan lang itong gamit ko ngayon. Pwedeng-pwede. Basta takpan nyo lang. So, mamaya, pag ano na, siguro pag naluto na, hahatiin pa natin siya sa mas smaller cuts para parang bite size lang. Para mas dumami siya. Okay, so for our recados or other ingredients, well, just remember that yung amount ng ingredients natin is based dun sa amount ng beef din natin. So, we'll have about smaller size, medium size potatoes, mga 3. Then, we have small carrots, bale 4 ang kailangan natin dyan. Then, we'll also need about medium size red onion, then 1 red bell pepper, 2 cloves of garlic, and I know sa normal na recipe or sa traditional recipe ng caldereta, wala to, pero lalagyan natin to para may konting anghang. So, hindi na siya green, medyo nagdidilaw na siya, but that's okay. And of course, tomato paste. Hindi tomato sauce ang kailangan natin dito, tomato paste para medyo malapot. Then, maybe 1 beef cubes muna. Kasi konti lang naman yung beef natin. So, 1 beef cubes is enough. Then, black pepper. A little bit of salt kung kulang sa alat. Maybe, you notice na wala akong liver spread, which is normally yun yung ginagamit sa beef caldereta, diba? Well, I will not be using liver spread on this recipe. Instead, we'll be using peanut butter. Yes. Hindi lang naman sa kare-kare ginagamit ang peanut butter, guys. Pwede rin siya sa beef caldereta. And same lang din yung magiging ano niya, like if you use liver spread. So, ito parang isa sa pampalapot natin and may bit of sweetness din. So, this will do. Kaya diba sinabi ko sa inyo, this is not your ordinary beef caldereta recipe. Anyway, prep up muna tayo. So, let's prep up the ingredients.
nakalimutan kong sabihin kanina, pwede rin kayong gumamit ng patis, pampaalat dun sa dish natin. Instead of salt, pwedeng both salt tsaka patis, panlasa. And kung medyo maasim naman yung lasa dahil sa tomato paste, you can also add in some sugar. So, let's check the beef. Pinakpakulaan ko na siya. Maybe about 1.5 hour. Pwede na siya. Maganda kung yung parang medyo naghihiwa-hiwalay na yung fiber ng beef. Yun talaga yung magandang pakulo ng beef natin. Mas maganda siguro kung meron nga kayong pressure cooker para mas mabilis yung pagpapakulo ng beef. Pero since wala nga tayong pressure cooker, so ordinary saucepan lang yung gamit natin for this. Just check it from time to time. Tsaka hinimay-himay or ginupit-gupit ko na siya into smaller chunks. Diba kanina pinakita ko sa inyo medyo malalaki, medyo buo pa siya. Ngayon maliliit na siya. As you can see, medyo humihiwalay na yung ibang mga fiber. So, konting pakulo pa din. We'll start cooking caldereta. By the way, inilagyan ko na siya ng konting salt para medyo may alat na yung ating beef. So, yun nga pala guys, di ba nabanggit ko kanina na good for 2 person lang yung recipe na gagawin natin ngayon. Well, actually, if you will be eating this only for lunch or only for dinner, parang isang kainan lang, well, it's good for 4 person. Pero kami nga kasi, dalawa lang kaming kakain dito sa bahay, and this is already good for lunch and dinner. So, that's why I said na 2 person. Just to be clear lang, for 4 person talaga siya, kumbaga. So, pwedeng-pwede talaga siya pang pamilya na dish. Very affordable and budget-friendly siya. 1 hour later. Okay, medyo pwede nating beef. Galing muna natin to. Ngayon, palitan natin na mas malaki. Let's put a little bit of oil. Mainit na yung pan, or mainit na yung mantika. Lagyan na natin yung sibuyas tsaka bawang. Gisa muna natin yung sibuyas. Ang bilis uminit ng ating kaldero. Almost 2 hours din natin pinakuluan yung ating beef kasi kahit ganun lang siya kakonti, ang tagal niya lumambot. So, the best pa rin talaga kung naka-pressure cooker kayo. Now, let's put the garlic. Then, isa muna natin yung patatas. Kung gusto nyo medyo mas mabilis yung pagluto nito, liitan nyo pa yung hiwa ng patatas nyo. Pero okay na sa akin to. Pero kalaki. Mahilig ako sa patatas kaya gusto ko maraming patatas. Mapapansin nyo parang mas marami pa yung patatas ko kaysa sa beef. That's fine. Budgeted lang kasi tayo kaya konti lang yung beef na nabili namin. You can add in the carrots as well. Now, let's add in the beef na. Yung beef muna. Huwag nyo muna isama yung sabaw. Gisa-gisa nyo muna konti. Mas marami yung rekado natin kaysa sa beef, no? Okay lang yan. Caldereta o patatas sa tato. Then you can add in yung sabaw. About din yan yata. 1.5 cup. Then, let's add the beef cubes. Beef cube lang pala. Kasi isa lang. Pwede ba tayo magdagdag ng mga about another 1 cup of water? Then you can add in muna paminta. So,
hayaan muna natin siyang kumulo. Takpan natin para mas maluto pa yung beef, tsaka yung patatas, tsaka carrots. Just let it boil for about 5 to 10 minutes. A few minutes later. Hindi ko napindot yung play sa camera. So, nailagay na natin yung bell pepper, tsaka yung green chili, then yung tomato paste. Tapos, nag-add tayo ng additional 1.5 cup of water. Dito na tayo mag-start magtimpla. So, for our special ingredient, diba sabi ko nga, dahil wala tayong liver spread, what we'll be using is the peanut butter. Same texture and consistency lang din siya. And what's special about this is may additional sweetness dun sa lasa ng caldereta. Ito rin yung parang magiging pampalapot natin sa ating beef caldereta. Ano lang itong nilalagay ko? About mga 2 tablespoons siguro ng peanut butter. Parang same amount lang din kung gagamit kayo ng yung small can ng liver spread. Sinasaid ko lang actually yung laman nung lalagyan na natin ng peanut butter. Last serving na siya. And then you can add in about 1 scoop muna ng sugar. Medyo hininaan ko na yung ating kalan. Medium to low heat. Now I'll be putting about 2 teaspoons of patis. So just let it simmer for about 2 minutes. Habang kumukulo siya, tikman nyo na din para malaman nyo kung kailangan nyo pa magdagdag ng seasoning. Medyo maasim yung paste natin, so dadagdag pa ako ng about 2 scoop of the sugar. Brown sugar lagi ginagamit ko. Mas healthy siya and mas matamis. Kung gusto nyo mas healthy talaga na sugar, mag-muscovado kayo. I think I'll add another beef cube. Dagdag tayo ng isa. Sa halip na asin or patis pang ilalagay natin. Yan lang natin siyang matunaw. And kung napapansin nyo, medyo nagsosubside na yung sauce natin or yung sabaw. Well, sa beef caldereta, ganun talaga. Medyo konti lang yung sauce niya. Let it simmer pa for another 2 to 3 minutes. While simmering, medyo haluhuluin ng konti para hindi dumikit sa ilalim. Although nasa low heat na yung ating kalan, mas magandang medyo hinahalo niyo pa din. This will help na mas lalong umonti yung sabaw pati. Tikman ko ulit para malaman ko talaga kung okay na yung lasa. Para sa akin, okay na siya. Okay guys, here it is, your no ordinary beef caldereta recipe. If you like this video, please click the thumbs up and don't forget to subscribe to my channel guys and follow me on Instagram at my-so-called sweet life. Thanks again guys for watching and I'll see you in my next video. Bye!